Hello, I'm Pinay. Today's video is about channel art or banner. Paano po tayo maglalagay ng channel art sa ating mga channels? So, please watch lang po. Thank you. I-press po lang natin yung Chrome. Punta po tayo sa youtube.com. Ayan po. Ayan, pakipress po yung tatlong dots sa taas. At desktop site. Pagkatapos po niyan, i-press po natin yung icon profile natin sa taas. At pupunta po tayo sa YouTube Studio. Ayan, ito na po yung dashboard ko. So, i-press po natin yung parang magic wand dyan. Magic wand. So, yan yung customize. So, press po natin yung branding. Ayan. So, ito po yung banner image. So, upload po. So, pupunta po dito sa browse natin. At dito natin kukunin yung ilalagay natin na channel art. Pili po kayo sa mga pictures ninyo. Ayan po. So, ayan, dito ako sa download. May mga na-download na kasi akong mga channel art na ina-edit ko. So, pipiliin ko po ito. From pixels po kasi. Ayan. Yan po ang gusto kong ilagay. So, ayan po. Ayan, nandyan na po siya. So, dito po, meron pong para sa viewable on TV, desktop, at saka on all devices. So, dahil sa phone, i-press po natin yung for all devices. So, yan po. Press ko po yan. Then, save po. So, ayan na po siya. Ganyan po. So, punta po tayo sa channel ko sa YouTube. I-check po natin doon kung nandun na. So, ayan. Press yung profile. Then, channel. So, ayan na po. Nandyan na po siya. So, ganyan lang po kadali. Maraming salamat po sa pag-watch ninyo.